like a Hellcat. Tayo! Dito na rin! Dito na kami! Dito na kami. Yo! What's up mga po? Andito na naman ang iyong lingkod, Lolo Dodong. So yan na guys, iba kasi kayo mag-celebrate. Tungod kay we are 49 subscriber, maliligo tayo. Ingay-ingay din. Tara na. Sige. DS Production. What's up sa inyo mga kapo? Dahil 49 subscriber na tayo, magpapabits tayo! Tingin sa global, tingin na liwat Hinay-hinay na kita pabuhat Kay kita magpapadayong bisang panalunupan Di ko babayaan, syudad ko nga takloban Takluban, astig, takluban, magsig, takluban. So hello, hi you guys. So yan na. Ita ko na yung muna video. Gusto ko lang na magpabulig hi you ngayon. YouTube na magiging qualified pag 1K subscriber. So YouTube kasi bago ka maging qualified kailangan makakuha ka in 100K subscriber. So ang pwede tapon ang pwede tapon niya na gin. So ang pwede yan na tapon gin. Few moments later. So ang po yan na tapon gusto makuha ang 1K subscriber. Ngayon, maaram ako na bubuligan ako niyo na makuha ito na 1K subscriber na hakon mga sangkay Brad alams na buligigan danin man din. Siyempre hakon mga pamilya hakon mga sangkay nga akong pamilya na unta buligan ako niyo na makuha naton ito na 1K subscriber kay maram ako natapon ako ay iyo na bisan nila hapagampo buligan ako niyo. So yun na guys, siyempre diri ko maniniya araw na iyo Few moments later. kung di rin niyo kaya. Siyempre, maram ako kaya niyo. So, buligid ako. Ano yung good luck? Tapos, kung makuha naman ito na 1K subscriber, magiging qualified kita sa YouTube. Siyempre, magiging qualified kita. Magiging kilala kita ng mga waray. Magiging kilala kung ano kita ng mga waray. Ngayon maram ako, bubuligan ako niyo na ma-reach ang 1K subscriber. Diba Brad?